Walang makikita. Nandito. Ayan. Mark talaga to. Baka di baba. Abati kay kayo. Ay, natikayod ta baba. Doon sa baba. Di babay. Ah, doon. Oo nga. Ay, maya. Ang lalim. Ala, ang cute ng sa baba nga. Pero bakit malayo? Saan tayo dadaan yan? Meron naman may pagano niya, paikot. Di nung nagchinelas ka kumalis eh. Diyos ko. Ano bang may daanan ba dyan dyan? Kaya nga. Iikot tayo pagano. Sa Light baba. na dito ano, may zip line dyan. Tara, try natin. Kaya? Wala, hindi naman kita nakikita eh. Wala, nagpintas TV yun, no? Naliligo oh. Saan? Tapos di meron talagang naliligo. Ah? Adapag bar Ayun, barbecue. nakubad pa nga. Ayan na. Adapag bar barbecue dyan eh oh. Ay, mabalin. Apan. Dawat. Nur, picture tayo dito. Sige. Mag-picture kasi tayo. Nagbibideo kasi ako saglit. Ako yung Ito? bida. O bilis ko ang bida mo, bibidyoan kita bilis. Willing ako sa ganyan, wala si Marjo eh. Anong lugar to? Ano? Saan tayo ngayon? Magsalita ka daw, Nur. Saan tayo ngayon? Ay, hindi ko alam. Ano? Ano ba yan? Ikaw ang bida, hindi mo alam. Ano ba yun si Ante, oh? Sumusunod lang kami sa'yo. Sumusunod lang kami sa iyo, Nur. Ikaw ang bida. Hindi niya pala alam kung Nur. asan ka. Alam yung ano nyo. Nur. Ano? Saan nga ito? Hindi ko nga alam kung ano. Ano nga yung sinabi mo? Alam mo yung parang, alam mo yung inaya lang tayo sa bahay para lumabas. Para lang makalabas. Sana sila. Nawala na tuloy. Hindi na natin makita yung mga lalaking, mga babae at lalaking yun. Saan? Ano nga ba itong sinabi ni ano? Nadi. Ah? Nadi. Ay, walang signal? Ala, patay tayo nito. Hindi. Ganda po ng view. Wait lang tayong number ng kaganda. Ay, yung net ang walang signal. Ay, tayo na naman nawala. Yun nga eh. Hangamarga ay. Wow. Ang ganda po ng view. Namabiyag, ikabit aquarium. Kaya pala naka-super steady. Sumo lang ngayon.
ng ilaw. Ay, kuha si James, oh. Elise, mag-picture daw tayo.